Okay. Para sa last na tutorial natin, which is yung delete, remove, anything na gusto nyo tawagin yun. Kaya medyo questionable yun is because we really, para sa akin, I don't know if na-explain ko na sa inyo noon yun, na we don't really delete records from a table or the database itself. Hindi tayo dapat nagde-delete ng record. So, ako, ang ginagawa kong technique doon, instead of deleting the record itself, meron akong gagawing isang technique na ang mangyayari is I'm going to open my table para makita ninyo kung paano ko siya ginagawa. And then, on my access table, lahat ng aking mga field, this is my technique. Meron ako isang field na kung tawagin ay rec.stat. I don't know, you can name your field anything na kahit ano dito. Yung rec.stat na to, magkakaroon to ng dalawang value. It's either 1 or 0. So, I'm going to use number dito. And, i-change ko yung type nito into a byte para mas maikli lang yung kailangan kong i-save. And then, save this, and then close. By default, ang value ng rec.stat na ginagawa ko ay 1. Ang marker ko, if yung record na to ay merong rec.stat or record status na 1, ibig sabihin, this is an active record. Now, when I delete the record from my program, sabi ko sa inyo, hindi ko siya literally na dinidelete. But you can always do deletion. But the reason kung bakit hindi tayo nag-delete is, what if meron na siyang mga sub-records na kasama? Hindi natin yung gagawin. So, ang gagawin lang natin, o ang ginagawa, again, this is one of my approaches. I do not force you to follow this. There are other approaches na pwede, such as removing that record and transferring it to an archive table. That's possible. But it will take too much time para sa akin para gawin yun. Although, ang advantage, tuwing magsaselect ka, hindi mo na siya kailangan kunin. Pero at least nawawala pa rin yung physical record. Yun yung ayoko. Ayoko na nawawala yung physical record mula sa table. Okay lang na hindi siya makita ng user, pero dapat hindi siya mawawala. So, ang gagawin ko, if I hit delete or trash or what, ang ginagawa ko sa rec.stat, sineset ko yun ng 0. At kapag 0 yan, hindi siya dapat mag-display doon sa ating program. So, that is the technique na ginagawa ko. Again, hindi yon mandatory. That is a technique that I build and na-come up ko yan habang nagde-develop ko. But again, it's not optional. It's not mandatory. So, since nagbago ako ng structure, meron din tayong mga kailangang baguhin sa ating code. Una, doon sa ating save, sa insert into ay madadagdagan to ng isang field na rec.stat. So, kapag nag-add ka ng record, dapat by default ng record na to ay equal sa 1. So, okay na yan. Ang ginawa ko yung last, after ng contact number, yung 1, papasok ay rec.stat. By update, hindi natin kailangan galawin yun. Kasi ang dapat gagalaw nun is yung delete. Doon sa aking SQL, i-add ko lang doon sa tabi ng aking or. Oh, what happened? Cancel. Hindi ka na. I-add ko lang sa tabi ng aking criteria yung end. Rec.stat is equal to 1. Ibig sabihin, kung hindi siya equal sa 1, then hindi siya dapat kukunin. I'm going to put parenthesis sa loob ng where para di sa last name para mag-group siya. Yun yung sinasabi ko. Naging komplikado na. So, I prefer to put parenthesis dito and closing parenthesis dito. And may tumawag. Ingay. The next thing na kailangan kong gawin is na-blanko na ako. Yes, lahat ito na yan. So, if I run this, supposedly, wala dapat pagbabago. Subukan lang muna natin siyang i-dry run ng isang beses. Dapat walang error kasi nagdagdag tayo ng field. So, nakakalipat naman ako. Nakakapag-add pa naman ako ng bago. So, Diaz, Jane, female, and contact number. Then, you hit save. Yes. Okay. And it's good. Good to go. So,
wala naman tayo naging problema. Gagawin na natin ngayon yung crash. Paano siya nag-work? So, in here, double-click natin para gumawa siya ng event niya. Again, ililipat natin to sa part nung para save, para magka-digit-digit sila dito sa ilalim ng save. Ito. So, same question, we will going to ask if MSG box, are you sure you want to remove this record? Okay. And then are you sure you want to remove the record? We're going to use yes, no, plus BB question. Then title will be student master file is equal to yes. Then kukunin ko na rin yung mga bagay na to. Hindi, sige, mamaya na lang. And then again, tulad nga na sinabi ko sa inyo, if nag-yes siya, ang gagawin natin is, normally, you can always use delete from table name where kamukha lang nito, their criteria will be the student ID. But then again, we will not going to use delete. We will going to use update. We will going to update the rec.stat field at isi-set natin yan 0 para hindi siya mag-display mamaya. So, update dbl student set rec.stat is equal to 0 where student ID is equal to rs student.fields index student ID dot value. And that's it. Call execute query strSQL. And then pagkatapos niyang gawin, message box lang din, ilalak ulit. Wala tayong kailangang ilak na record. Hindi. Sige, gawin na lang natin naman naman para makita ninyo. Message box that show the record A. The record is successfully removed. And then exclamation, title will be student master file, and then the icon is just okay. Tapos it's an information icon, and that's it. Then call get record, and that's it. Subukan natin. If I click Pepito Manaloto, I don't want the record of Pepito Manaloto to exist. Just have to click trash. Are you sure you want to remove the record? No. If I click yes, then record is successfully removed. Wala siya. So, but again, sabi ko nga sa inyo, yung record na yan is still present sa ating table. Yung nga lang, we prevent it from displaying since ang kanyang status ay nakaset ng 0. So, yun po ang ginagawa natin. Actually, we're done with our program. Siguro yung last tweak na pinangako ko na lang sa inyo is this tweak. Although, dapat hindi siya nakapasok sa loob ng delete, pero wala na akong time. Oras na, so far na. Is dapat hindi ka nakakapagpasok ng kahit anong record dito. Subukan natin if kaya pang gawin yun. Kasi, di ba, since it's a drop-down natin, hindi ka nakakapag-type ng kahit anong record dyan. So, sa gender, we double-click this, and then we select the event na key down, I believe. Yes, subukan muna natin yung key down. Key down. Oh, it's I guess key press. Subukan natin key press. Yes. E dot wait lang. Key code is equals to, how can I call the key ASCII?
Nakalimutan ko kung paano ko ito ginagawa eh. Basta I need the key ASCII and then isi-set ko ito ng 0. Nakalimutan ko lang kung paano tinatawag si key ASCII dito. Bukan natin si key card, baka naman pwede. Subukan muna natin. Where is the error? Yes. Hindi siya pwede. Wait lang po. Pasensya lang po. Prompt to kasi ito. I mean, nung naisipan kong create ng tutorial, dali-dali kong hiniram yung laptop ni Sir Nagi at nag-create ako ng tutorial without practicing. Kaya if meron pong mga mali-mali sa ginagawa ko, pasensya na. Sorry, mukhang nakalimutan ko nga talaga kung paano gawin yun. But actually, it's the key ASCII. Anyways, ganito na lang. I'm going to teach that siguro on a different or separate lesson since hindi naman siya kasama dito. You stick with this code. I'm going to send also this program in together with these videos or series of videos. So, I'm so tired. May party pa mamaya. May susundin pa ako. Gutom na ako. So, I hope na ma-appreciate ninyo to. Yeah. This is a good start para sa ating DBMS2. So, again, thank you very much for watching. Hope no negative comments. Hindi naman ako pro. Magaling ako mag-code pero hindi ako magaling gumawa ng tutorial. This is my first time. So, again, God bless. Enjoy the party sa mga mag-a-attend and God bless.